anniversary po sa inyo. Good morning guys. Ayan. Sarap pag kape-kape dito. Good morning po, Tito. Kape-kape lang. May pandesal dulu. Ang cute ng kanilang thermos. Kahapon, ginabukbuk ko to. Naluptan pa gaya nito. Wow! Wow, pancake! Wow! Favorito ni JD. Pancake. Kung sana kita ng happy face, wala nang tansugan minsan. Okay? Saan yung daing? Kasi nagputi dito. May daing. Anong kape to, oh? Okay, Julian. Ayun, ata yung sa'yo. Tinimpla mo, sir. Guys, ang ganda ng mga dress ng mga tita, oh. Mga dunya-dunya kayo sa mga suot nyo, oh. Tayo panganta? Ito? Oh, bigay ni tita. Oh, ikaw ngante. Ito, alamang kayo dyan. Oh, di ba? Talagang alam ni David ng ganito na magpantayo. Na magkambal sila. English din na marunong ako. Baka naman nagpatulong na. Chinelas naman. Ano isang bagay din na ito? Tinuturuan ka namin, sabi yung mga plus mighty, sabi yung tatalong ka ni Gide. Plus mighty. Oh, daig ka nante ni Ate Berge, ah. Sa pangang ano natin, Berge? Sa pang-English. Where you from daw? Anong status nyo? Anong status nyo ngayon, te? Tapos sabi niya, may nakita siya. Nakablock. Pilipino sabi yung isa ano, Pilipino. Yung sabi. Ay, yung Pilipino na kausap ko rin. Kasi Kuya Insun, kausapin mo ka ni Kuya Insun. May anak ka na? May anak. Kaya kinlock na. So, ayan guys, bali on the way na tayo pa Pangasinan. Let's go! Ayan, ito yung inarkila nila Tita Ben, ay Tito Ben na van na service namin. Yung kapatid din yan si Kuya, Jacono. O sige na, okay na kayo dyan. Apo! Ayan guys, dadaan daw muna tayo sa ano? Sa Binis. Binis ba dapat? Grand Canal. Sa Taguig. Sana doon kayo? Alas 7 po. Alas 7. Alas 6 di taandar na. Ah, hindi. Daan kami guys dito sa Grand Canal. Hintay, dyan ka kaya mag-ano? Work. Hindi na ako magtira pa ko. Doon ka sa pinakataas na florante. Gusto mo? Gusto mo magpakamatay doon ka magtapak. Guys, parang gusto makijoin ng Teligay doon, no? Mga nag-sigarilyo. Joiners. Mas magaling kami magsigarilyo. Baliktad niya po yun Oh, baliktad. Ah. Baliktad. Sa kanila hindi. Saglit lang, dumagi lang ng pagparking. Ayun na, gaduda na yung sigsigarilyo. Mainggit ng Teligaya. Kakatay na yun. Kakatay yun. Sabi niya, Patamarsoon daw tong kuhanan. dito tayo. Butol. Sabi naman lang. Yan. May
dito. Pabatang ng Sana Tiligaya meron na. ito parking lot. Okay. Baka no, marsog ka no? Hello, tatay. Bilisan mo pa. Hindi mo alam dyan. Baka Overloaded. narinig ko. Isa pa. Goodbye. Isa pa. Isa pa? Okay na. Overload pa. Tsaka makaisbo agad yun eh. Yung isa, yung lalaki. Eh si Mina, Hintayin na alam ni natin Mio. sa baba. Sunduin nyo sa baba. Sunduin nyo na lang. Alam ni Mio. Ah, okay. Antayin na lang po. Sa ground floor. Yan. Baba na. Yan, yan siya yan. Diyan siya pa lang. Ay, di nakakal dito. Baba na tayo kuya. Mga mangya. Pilipinas lang dito. Ay, maganda. Hindi pa daw na-enjoy ng Tiligaya eh. Yan na, open na, open na. Ito na pala iyon. Nagbigo. Gusta? Ah, Wala mang isda. gusta. Ay no, doon pa yun no. Dito, mag-picture na tayo dito. Oh. Picture, picture. Hindi sila narito eh. Sino po? Si ano? Sila Ate Gretchen po. Daanan na lang po sila. Ante, maglagay ka na ng padlock dyan oh. Ilak mo yung pag-ibig mo kay Uncle Marcel para hindi mawala. Di ba bati na kasi din eh? Sige, selfie, selfie. Yeah, picture, picture. Ako nga rin. 1, 2. Yan, samantalahin guys. First time kasi namin dito. Ay, magkanta pala dito. Nay, nagadunga lang. Nagadunga lang ako da. Ito sa mga pangkopol lang yata to. Oh, Hindi, ayan lalako oh, data. JB. Wala man kaming ilagay nga ron. Yan ay. At walang kakopol. Oh, kat. Magsakay kan tayo. Gusto mo? Saan? Diyan oh. Di ba may kumakanta po diyan? Areroyo. Hindi sa napanood ko meron eh. Baka dito meron din. Yung sa may ano sa Voice Over Flowers. Ay, oh, yung si Jum Jandi. Jum Jandi. Saan tayo? Daming kalapas. Ang daming kalapati. Oh. Ay, nga kay Bay nga. Ang ganda dito guys. Look. Sa si tita. Kaya picture din daw tayo. Tara natin sa tayo, tayo. Ikaw, Pay. Oh, wait lang. Bigay mo rin sa kanya mamaya. Tara na. Tara na lang. Ay, yung isa oh. Kawawa man. Iniwan siya. Natanggalan siguro ng kanya. Yun dun daw tayo sa boating. Lagi kami dito. Kami po, first time namin. Baka maglundag kante pasay, ang Tiligaya. Maingay daw. Magsagwan yan. Ay, Italiano ka. Apa Italiano daw, Peg? Hindi kita naman malilimutan.
Ayun, siguro. O, yung pasombrero. Boss, pwede na ito na. Okay, let's go. Ingat kayo. Kita-kits sa Pangasinan. Pabalik na kayo ng Mindoro. Sige, upo ulit po kayo, sir. Papuntang sa Lapay yata to ah. Diyan na kayo na, Diyos ko lang. Bye po. Kita-kits sa Pangasinan. Pangasinan na to. Picture my picture po kayo. May picture po kayo. Ah, sige po. Dapat maganda po kami. Ay! Mga galing pa. Bye. Kuya, di ba may kumakanta? May kumakanta raw po dito. Kung wala daw po sa atin, Joanna lang. Thank Bye you po. po. Bye po. Kita-kits po sa Pangasinan. Bye-bye po. Bye po. Hala. Ganyan na. May buhaya pa man dito, ante. Nag-vlog sa ating Virgin. Kuya, hindi ka magkanta? Gusto mo mag-request ba? May gataan ba yun? Sige po. Di ba sa ano may kumakanta yon? Ready. Pwede pala eh. Oh. If you request, why not? Yun pala eh. Pang paano lang oh. Pang pakwan lang kuya. Namin sa... Ay, parang gusto ko dyan banda. Bakit? Para kita mo yung... Yung di mabili. May amak sa tabi. Buta eh. Kala ko na mas maganda. Marelot sika Yun. Wastro Algento Fladalanda Prospero Vento Sastro Algento Matawas ante. Sayaw ma'am, sayaw. Oh, sayaw daw. Fladalanda Dalandan. Prospero Vento Beretse adle perché camina Santa Lucia Santa Lucia Eh. Sigurado kayo, may dala kayong payong. Ay, baka ulan pa. Ah! Late na naman reaction nito. Bigyan Ilocano daw. bigyan ng pagkakataon Ang tanong sa isip ko Nasasaktan ang puso Nagidara na si Gigi ah. At Tagalog na. Nasa Pilipinas na tayo. Kanina, nasa Italy tayo. Una mattina mi sono santo. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Una mattina mi sono santo. Io trabajo del maso. Uwi na ako Pilipinas. Ano kuya kon mo? Bisaya ka? Oo. Halata sa ano niya. Kami kasi Ilocano eh. Pero magagaling kumanta ang mga Cebuano. Galing lang ako kumanta pag nasa inuman. Ayun lang. Pag nakailaw, magaling ko. Ulan daw po. Opo. 3 beses na ma'am. Ay, isa pang ikot. Di ba sumakay ka ma'am para lang. Tito Ben. When the morning you like a big pizza pie that's amore. When the world seems to shine like he had too much one that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling. Talagang Beat sa bella. Ciao signore, buongiorno. Hearts will beat, chipi-chipi-chi like a guitarantilla. Saan tinigata? Natutuwa sa Antiligaya. Just like a pasta pasoldats amore. Amore lang. You walk the dream, but you know you're not dreaming, signore.
Scusami tidol Napoli dat Si Ringo. Ringo. Ay, Ringo. Ringo nasa. Ay, ringo niya. Siyang Tiligaya, bilib na bilib sa nagkakanta. Sabi niya na, Jay, magpagana. Antay, ikaw naman magkanta. Napagod na si Kuya. Ilaban mo yung isim-isim nating kanta. Parinig mo daw kay Kuya. Listen. Isip! Isip! Ano kanta yun? Ilocano. Listen Listen. Golden ka na lang, Kuya. Golden. Okay. Thank you so much. Thank you so much po. Nag-enjoy po kami sa inyong kanta. Enjoy po kami sa kanta mo. Hindi, may bayad yun. Yun. Ano ito? Libreta? Uy, may bayad to. Magkano to? Free sabi niya man. Free lang, free. Sabi niya, free picture. Ante, ihag mo daw. Kalaki. Isang araw, nagmamaneho sa Cubao. Beep, beep, beep. Aking nakita. Babaeng saksakan ng ganda. Ayan. Thank you. Sabi ng Tiligaya, oh, tao ba yung nasa loob niyan? Alangan. Pati kanina yung matangkad sa niya, ata tao. Madukutan siya dun sa Hindi, ante, puro ano lang yun. Puro the remote. Ay, nandun pa sa... Ante, Ligaya. Magpakarga ka doon. Nako, isang buwan pala tayo eh. Isang elevator. Wala pa bang nabubuo kay DJ Tringo? Mamay, Sakto, 13. Iwan na namin si Gigi. may na yung manok ata. Ngayon na yung manok namin. Ay, na yan. Valentine, binigyan mo siya ng flower. May lumalab light na naman dito. May lumalab light. What's your step? Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa sa 11, CP Garcia. Ayan guys, on the way na kami papuntang Pangasinan. San Fabian. Uwa. Pugi-pugi itong batang to. Wow. Auto? Hindi naman makakanta ito. Oh, wow. Pugi naman. Wow. Wow. Birthday, birthday. Birthday. Baby. Ayan guys, after 4 hours na biyahe. Sa JD, oh, sarap ng tulog. Nganga pa. Ay, nganginanga niya pa. Ito guys, kami sa hotel. Mag-hotel daw muna. Ayan guys, mag-dinner lang tayo dito sa restaurant.
may tuko. Hindi tuko. Ibisit ka po may ahas. JD, look. La. La. Lizard, big lizard. Takot yan sa big lizard eh. La. Ahas na ka rin, no? Ano doon ka natin pinudutong na eh. Ay, nagkatabi yung dalawa ni Tita, kuwan na po to. Pamanhikan na po to. Mamanhikan na ha. Pamanhikan pa lang. Kinasal mo naman na Kuya Nelson. Marami siyang kukunin na susuot. Saka ano ba yung tatay mo? Tips mo sila pa. Ay, suntahan ka na namin sa bahay ko. Kami na magpa. Hindi kayo ng paltat sa mga. Malay ka mo. Malay. Masandar kayo malay. Hindi ko na si JJ. Next ka na eh. Dapat pa. Iyayin lang yan eh. Yan na? Pwede kung walang ano, walang Long table na pala ito eh. hindi pa na-dekorasyonan ba yung ano, yung Valentine's niyo dito na upuan? Wala pa? Wala akong bali, ano lang po sa Oh, sarap ng ating salmon belly. Meron na ba dyan? Meron ka na pa eh? Ito. Wi-Fi? Malakas mo. 6 hours. Wow, yung gusto ni Balo. Ito na lang. Yan. Happy anniversary po sa inyo. Inaantay namin kayo lang. Mag-pray muna daw tayo. Amang banal, gusto kong makapangyarihan ka na. Ama, salamat po sa kayapang paglalakbay. May pasapan mo po, Ama, ang biyaya pinagsalit mo ngayon sa amin. Magsilbi sa lakasan ng aming katawan. Ama, patawad sa lahat ng aming mga kasalanan. Alam ni Jesus, aming nakita sa Amen. Happy anniversary! Tita! Benita at Tito Ben. Dapat tayo na. Ang kape ng brother. Magkakit pa sa matang. Ikaw na din po. Ano ko kaya dahil ba ng mga lakay na po yung kasi mo. Ha? Let's eat! Lagyan mo ng ante. Hindi ko na. Hindi ko lang. 10. Busy pa si Tito Ben Maga. Mag-cellphone. Tinatawagan niya yung ano, buwan ng lambat. Yung apo ko. Kain tayo mga ka-dragon. Yung mangko. Mangko. Take mo kami ng picture mamaya ha. Okay, let's go. Bye! Nasaan te? Doon, naiwan. May hinahanap siya kanina eh. Yung gamot niya ang nagasikal daw yung tiyan niya. Nako, nasubrahan na lang parang sa salmon. Ano? Nagtatae? Hindi, ay, sumisikal pa lang. Sobrahan ng salmon. Room for open. Uy, may yan. Kapihan. Family room to.
Dito sa Jubi ang tapos si Gigi si Peng. Ako na di ba nag-trek? Nakalamig kayo ko dito. Dito yun. Dito, masyadong ano dyan. Kasi dito na lang. So, ayan guys, ito yung ating room for tonight. Ayan. Family room. Ano to, may 5 bed. Pero sila papa, yung mga lalaki, tsaka yung driver, doon po sila sa kaila Tita Benita, sa bahay nila Tita Benita. Sila sa kubo. Sa kubo. Sabi namin doon din kami, kaya lang ayaw ni Tita. Tita Benita. Sa third floor sila. Op. Pero sila Tita Benita dito rin sa hotel. Please na tayo mamaya na. Parang magaling sila tayo. Magaling pa nga daw tayo. Ay, Titi, may iwan na kayo ni JD dito? Wow! Segunda. Doon lang sa kubo. Hindi na kami ba kami sa kubo. Mag-ihi lang ako. Wait lang. Hindi naman na yung babaw. Sa bante, oh! Walang sana! Hindi, dala niya pa rin yung tuwalya niya. Ang kanya pagkakay ko! Wala na Mag-beach ka? May sombra ka na, may tulya ka pa? May sapatos pa. Ang stepping ko! Dahil, Yung may ganito pa, oh. Wala naman sila. may tulya pa. Kanina, sakyan yan. Ayan na yung. Yan yung. Hindi na rin magbabahala kayo. Overlaw, ground! Ba't kasi niyo pinindo? Laki. Kayo. Lala lang dito na! Hala, Ayan guys, dito tayo kila Tita Benita sa kubo. Ang cute, ang ganda. Kahit ganyan lang no? Kahit ganyan lang dun sa tindahan natin. Ito pa, may malaking kubo pa dyan. Dito, ganda oh. Lao ka cute. Kaganda ng kubo. Nagabis ako, ikaw rin nagabis. Wow, ganda. Ano dito kung sinong darating na walang bahay. Ang cute, kaganda. May double tick doon sa taas. Dapat dito kasi yung driver at saka si yung kubo. Oh, naka-tiles pa, boy. Dito na po yung gano'n mo. Ganda dito. Ganda dito. Ganda dito. Ganda po. Sila pasok mo. Dito matutulong na rin kakaibigan. Nagpapadasal ako dito. Wow, ang cute. Ito yung natin. Hindi pangarap natin kubo. Ang ganda, oh. Yan. Ilang taon na po ito, ate? Ano mo na lang sa Tita. sa kanya. O may at mayroon pa siyang ate. Lalagay mo. Nakasarap dito matulog, Borge. Oh. Nakasarap. Dag na ba? Tsaka ito hindi pa siya ginamit. Nagamot to. May iwan na tayo. Ilang taon na po ito? Nagdayong ilaw na. 2 years na daw, oh. Yung 2 years na pero pan pa rin. Si masarap higaan, ano? Lamig to. Kalamig po to. Kaya nung kasal ni May, ang daming tao dito. Tulong sila dito sa sarapan nila. Masarap po. Ayaw ko naman patulugin kayo rito na ano kasi ano. Ano yan?
Kasya po kami dito Tapos dito lang sa amin. Mga tema. Hindi, dito, minsan mayroon kaming mga ano din dito, may burner. May mga kaldero din dito kung sino pupunta eh. Dala namin. May lababo pa siya, guys. Look. Hala. Ano po? Ito pinagawa nyo o binili nyo po? Binili ko ito. Magkano po yung ganito? Magkano po yung ganito? I think 50 yata. Mura pa po. Pinadugtungan ko na lang dyan sa labas. Ganda. Kasi itong lupang ito, ano nang kapag yung nanay ko, dito yung bahay niya noon, pinag-iba ko. Anong gusto niyong ipa-loto natin? Nagamot kasi ito kaya ano. Ganda. Ano nga yung kanin? Nakita ko lang man. Iya. Ka-cute. Mga doon at isasanag nila at inunubi. Kailan ko rice cooker? Andi dito pa na yung konto. Kayo po, Tito Wendy. Po kayo. Joiners. Doon lang ako rito. Doon kayo sa may kwarto. Ganda dito. Ayan guys, vlog na ng mga ladies and gentlemen. Tapos may isa pang tampo dito guys. Tampo ako. Tampo na naman guys. Tampo ako, hindi ako nakaukay. Good night na guys. Magbawi ka bukas, ante. Nagtakit-takit kasi kanina guys eh. Good night, JD. Good night. Bye-bye. Yan. Andito tayo guys sa hotel dito sa San Fabian. Yan, good night mga ka-dragon. Yan na, hindi na sila Mr. Bo. Good night. Si good night. Kala ko hindi ka mag-good night, ante.